Tumayap to rin eh. Kitaan ko naman ito pa ko. What? 96, 97, What? 98, 99. Nagulo ko yan, Abdul? Oy, Maji. Nag-exercise ba ako niya, Maji? Magpakayog ako ini. Magpa-slimbaran ba? Kanda ako ni nagpusap. Ba't ako kumayog? Maway ako kumayog ka. Natabangan ta ko ba't ka kumayog? Ininangon mo, kato ka, pangawa tubig. Pangumba ka man tutuwig. Oo naman, Ji. Agus mo mong tubig. Ang pakaw, kato pamuad, buwara ka tanin mga tamungon niya to pakwa. Oo naman, Ji. Barang kumandakdakan. Agus mo mamuad, ang pakaw kato patabo. Ami ka matubukas patabo. Nang ba ko din na pagsukay patabo naman, Ji? Di na, dito na ko din na pagsukay. Magpanaw na dyan ka. What? Saan mo ba ako magpakayo? Pag-usap to, pagdatong mo na natabo arap mari, ang pamo ito nga, inbukas yad to, ang kakarot ka to, bang pilang taon niya, sinbukas. What? Makailangan ko kay ngatan, bang pilang taon sin, ang kakarot bukas, bang pilang taon niya. Na okay na ha? Dato nila nga, kumayog na sa kan. What?